Ate, handa ka na ba? Oo, Hana. Basta para kay nanay. Oh, mga anak. Saan ang punta nyo? Nay, may pupuntahan lang kami ni Hana. Bibisitahin lang po namin yung kaibigan namin. Ah, ganun ba? Sige, mag-iingat kayo. Umuwi kayo ng maaga at huwag kayong magpapagabi ha? Opo, Nay. Tara na po, ate. Sige na, Nay. Alis na po kami. Sige, mag-ingat kayo. Saan kayo pupunta ang mga anak ko? Hindi bale. Magkasama naman silang magkapatid. Kaya hindi naman siguro sila gagawa ng hindi maganda. Sabi ko sa'yo, di ba? Grabe naman pala yun, ate. Oh, mga anak. Nagawa nyo na ba yung pinapagawa ko sa inyo? Opo, Nay. Bakit po, Nay? May ipapagawa pa po ba kayo? Wala na mga anak. Sige lang, magpahinga lang kayo. Tatapusin ko lang yung niluluto kong ulam. Sige po, Nay. Basta sabihin niyo lang po kami kung maghahain na para makakain na po tayo. Ako nang bahala mga anak. Salamat po, Nay. Siya nga pala, ate. Karawan na pala ni Nana sa susunod na linggo. Oo nga pala. Kaso, wala naman tayong panghanda kay nanay. Kung gusto mo, surpresahin natin siya. Tapos, bilhan natin na siya ng regalo. Saan naman tayo kukuha ng pera, Hana? Alam ko na, ate. Ano yun, Hana? Ano, ate? Maganda ba yung naisip ko? Oo, Hana. Sige, papayag ako. Basta para kay nanay. Ate, handa ka na ba? Oo, Hana. Basta para kay nanay. Oh, mga anak. Saan ang punta nyo? Nay, may pupuntahan lang kami ni Hana. Bibisitahin lang po namin yung kaibigan namin. Ah, ganun ba? Sige, mag-iingat kayo. Umuwi kayo ng maaga at huwag kayong magpapagabi ha? Opo, Nay. Tara na po, ate. Sige na, Nay. Alis na po kami. Sige, mag-ingat kayo. Saan kayo pupunta ang mga anak ko? Hindi bale. Magkasama naman silang magkapatid. Kaya hindi naman siguro sila gagawa ng hindi maganda. Mabuti, ate. Natapos natin ng maaga yung mga hugasin. Kaya nga. Sige na, tara na. Total, nakapagpaalam naman na tayo kay sir. Tara na, ate. Hana, mukhang nakatulog na si nanay. Kakaantay sa atin. Nay, nandito na po kami. Mano po? Ano po, Nay? Ang tagal nyo naman dumating. Akala ko ba sandali lang kayo? Nay, napasarap kasi yung kwentuhan namin doon. Kaya hindi namin namalayan yung oras. Oo nga po, Nay. Kayo talagang mga bata kayo. Kumain na nga tayo. Nakapagluto na ako ng hapunan. Tamang-tama po, Nay. Gutom na po kami ni Hana. Sige po, Nay. Kami na lang po ni ate maghahain ng pagkain. O sige. Ate, alam mo ba? Bakit, Hana? Ang bait ng lalaki kanina. Binigyan ako ng tip. Ako nga din, yung isang babae kanina, natuwa siya sa akin kaya binigyan din ako. Talaga, ate. Makakaipon na tayo ng pambili ng regalo kay nanay. Oo nga, Hana. Mukhang masaya yata kayo mga anak. Wala po, Nay. May pinag-uusapan lang po kami ni ate na nakakatawa. Di ba, ate? Oo, Nay. Kamusta na palang pag-aaral nyo mga anak? Nay, maayos naman po. Opo, Nay. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po namin pinapabayaan ang pag-aaral namin. Mabuti naman kung ganon.
Kahit mahirap lang tayo, handa akong gawin ang lahat para makapag-aral lang kayo. Kaya nga po, Nay, pinagbubutihan po namin para mabilis po kaming makapagtapos. Opo, Nay, para makahanap po kami ng magandang trabaho at matulungan na po namin kayo. Mabuti naman kung ganun mga anak. Nay! Ano? Maligayang kaarawan po! Oh, mga anak, bakit nandito kayo? Hindi ba may pasok kayo? Opo, Nay, pero hindi po kami pumasok ni ate. Bakit naman? Kasi kaarawan mo ngayon, Nay, at mag-isa ka lang dito, kaya ayaw ka namin makitang malungkot. Kaya nga po, Nay, may regalo po pala kami ni ate sa inyo. Nay, ito po yung regalo namin sa inyo. Naku mga anak, nag-abala pa kayo. Ayos lang naman ako kahit wala ito. Nay, mahalaga kayo sa amin, kaya napakahalaga po na mapasaya namin kayo ngayong araw na ito. Maraming salamat mga anak. Hindi ko naman kailangan ng material na bagay. Kayo lang sapat na. Kami rin po, Nay. Mas masaya po kami pag masaya ka. Kayo po ang lakas namin, Nay. Kaya gusto namin na nakikita kayong masaya. Teka, saan nyo pala kinuha yung pambili nyo dito? Nay, pasensya na po kayo kung hindi po namin nasabi sa inyo. Ang totoo po niyan, Nay, pinagtrabahuan po namin ni ate ang pinangbili dyan. Opo, tama po si Hana. Pasensya na po kayo. Sorpresa po talaga namin sa inyo yan, Nay. Kayo talaga, nagtrabaho pa kayo para dito. Pwede namang wala eh. Nay, mahalaga po kayo sa amin kasi hindi nyo kami pinapabayaan. Maliit lang po na bagay yan kumpara sa sakripisyo nyo simula nung nawala si tatay. Tara na mga anak, may niluto pala akong kaunting merienda para sa atin. Talaga po, Nay? Tara ate, sakto nagugutom na ako. O sige, pasok na tayo sa loob.